lalaki sa India nakaiwas sa pagsalpok ng isang kotse. Kung papaano, atin pong alamin mula sa detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Lago Flores, ito ang mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Dalawang bagong impeachment complaint laban kay President Ferdinand Marcos Jr. hindi tinanggap ng House Secretary General. Negosyanteng si Charlie Atong ang posible umanong nasa Cambodia. Ating alamin kung bakit gustong sakupin ni US President Donald Trump ang Greenland. Mga bansang sumali sa Board of Peace ni Donald Trump nadagdagan pa. And Filipina tennis phenom Alex Agila nasa Pilipinas na para maghanda sa Philippine Women's Open. Hindi po tinanggap ng Office of the House Secretary General ang ikalawang impeachment complaint na inihain sa Kamara laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa tanggapan ng House Sec Gen, lumuwas pa Taiwan si House Secretary General Cheloy Garafil para tumanggap ng isang parangal at walang otorisado na maaaring tumanggap sa isusumiting reklamo. Ang ikalawang impeachment complaint ay inihain ng bagong alyansang makabayan kasama ang ilang progressive sectoral leaders. Ang grounds ng paghahain ng ikalawang impeachment complaint ay betrayal of public trust dahil sa Ghost Flood Control Project anomaly mula noong 2022 hanggang 2025. Inakusahan din ng Pangulo ng pang-aabuso umano sa paggamit ng unprogrammed appropriations at nakinabang sa kickback scheme sa flood control mess. Samantala, hindi rin tinanggap ang inihain na ikatlong impeachment complaint ng ilang dating kongresista, personalidad at mga abogado. Ilan sa mga complainant ay sina dating Congressman Mike Defensor at Jacinto Paras, dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson, Attorney Harold Respicio. Sa pagtanggi ng House Office of the Secretary General sa impeachment complaint ni na Defensor, ay sinabi ng mga nagreklamo na nilabag ng House OSG ang sarili nitong rules sa Kamara at sa 1987 Constitution. Nasa stable na kondisyon na ang kalusugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos dalhin siya sa ospital dahil sa naramdamang discomfort sa tiyan kaninang umaga. Sa ngayon po, balik na sa pagtatrabaho ang Pangulo sa palasyo. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, kahit na-discharge na ang Pangulo mula sa ospital ay nakamonitor ang mga doktor sa kalusugan nito. Sinabi naman ng Pangulo na na-diagnose siya ng mayroong diverticulitis. Ayon sa health experts, ang diverticulitis ay inflammation o pamamaga sa pouches ng large intestine. What happened was apparently I now have diverticulitis. It's a common complaint amongst apparently people who are heavily stressed and people who are, I have to admit, growing old. Kahapon, kasama sa aktibidad na dinilahuan ni PBBM ang pagkilala sa mga atletang Pinoy na lumakok sa 33rd Southeast Asian Games na sinundan naman ang founding anniversary ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sa Cotabato City. Subalit kanina umaga ay pinalitan na siya ni Executive Secretary Ralph Recto na pangunahan ng awarding ceremony sa 2025 10 Outstanding Young Men dahil sa dinala na siya sa ospital. Nag-abiso na rin ng Malakanyaang na hindi natuloy ang pagbisita ng Pangulo bukas sa Ilocos Norte. Bukas ang pamahalaan sa posibilidad na makipag-usap kay dating kongresista ZALDY na ngayon ay tinuturing ng pugante sa bansa. Kaugnay ito sa sinabi ni DILG Secretary John Vic Remulla nitong Miyerkules na nagpadala raw umano si Ko ng mensahe sa Office of the Ombudsman at humihiling ng isang dialogo. Sa isinagawang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na ibibigay nila ang proteksyong kakailanganin ng dating kongresista upang makatulong sa paglalabas ng katotohanan sakaling mangyari ang pag-uusap. Nais din daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lumabas na ang katotohanan at mapanagot ang mga responsable sa mga maanumalyang flood control projects.
sinasabi naman din po, even before ng Ombudsman na ang lahat ng proteksyon na kailangan niya ay ibibigay. At kung ito po ay makakatulong para malaman natin ang katotohanan, ang gobyerno po, ang pamahalaan ay open po para malaman kung ano ang kanya sasabihin. Nilinaw naman ni Castro na nakadepende sa ombudsman ang magiging proseso ng dialogo. Bagamat handa sila sa posibilidad na ito, sinabi rin ni Castro na wala pang pahiwatig siko na handa siyang makipag-usap sa kanila o sa Pangulo. Sinabi ni Interior and Local Government Secretary John Vicremulia na may mga ulat na posibleng nasa Cambodia ang negosyanteng si Charlie Atong. Sa kabila po nito, iginiit niyang kumpiyansa pa rin ang pamahalaan na nasa Pilipinas ang suspect. Ayon kay Remulla, pinoproseso na ang pagkansela ng pasaporte ni Ang upang mapigilan ang anumang pag-alis ng Pilipinas. Dagdag niya, maaaring humiling si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pamahalaan ng Cambodia ng tulong para sa pag-aresto kay Ang kung makukumpirma ang impormasyon. Matapos ang 10 milyong pisong pabuya para sa impormasyon sa kinaroroonan ni Ang, sinabi ng DILG na may mga tip na nagpasimula ng 8 operasyon, subalit hindi pa rin natatagpuan ang negosyante. May mga warrants of arrest laban kay Ang at iba pang kaugnay sa multiple counts of kidnapping with homicide at kidnapping and serious illegal detention para sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Si Atong ang tanging akusadong nananatiling hindi pa nakuhuli ng pulisya. Iniulat ng Philippine Coast Guard o PCG na mas mataas ang bilang ng mga barko ng China noong nakaraang taong 2025 kumpara noong 2024. Ayon kay PCG spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, kabilang rito ang mga barko ng People's Liberation Army Navy, China Coast Guard o CCG at Chinese Maritime Militia. Bukod rito, sinabi rin ni Tariela na unti-unti na silang nagsasagawa ng mga operasyon malapit sa baybayin ng Luzon mula Ilocos hanggang Mindoro. Naitala noong Abril 8, 2025 ang pinakamalapit na operasyon ng CCG na may layong 23 nautical miles mula sa baybayin ng Dasol, Pangasinan. Dahil rito, pinaigting ng PCG ang kanilang presensya sa Bajo de Masinloc upang pigilan ang mga iligal na gawain ng China sa karagatan at maprotektahan ang mga Pilipinong mangingisda. Kinumpirma po ng Department of Foreign Affairs o DFA na walang Pilipinong nasaktan sa salpukan ng 2 tren sa Spain. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DFA sa mga otoridad sa Spain at sa train operator ng sangkot na tren sa pamamagitan ng Embahada ng Pilipinas sa Madrid at ng Philippine Consulate General sa Barcelona. Iniulat naman ng Konsulado ng Pilipinas sa Barcelona na wala pa silang impormasyon kung may mga Filipino nationals na apektado ng hiwalay na train crash sa Barcelona. Handa namang tumulong ang embahada sa mga Pilipinong maaaring naaapektuhan ng trahedya. Welcome kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang ulat na bumaba ang bilang ng mga pamilyang Pinoy na nagugutom sa huling quarter ng 2025. Ang ulat ay resulta ng ika-4 ng quarter survey ng Octa Research Group, tugon ng masa sa buong bansa na 19% o 7.9 milyong mga Pilipino o pamilyang Pilipino ang nagugutom o food poor na may maliit o mas maliit kumpara noong September 2025. Ayon sa kalihim, indikasyon ito na napanatili ng pamahalaan na mapangasiwaan ng maayos ang supply ng pagkain para masuportahang pareho ang consumers at producers at nagpababaan niya ng antas ng kahirapan sa pagkain at kagutuman sa Pilipinas. Habang gumaganda ang akses sa pagkain at nagiging matatag ang presyo sa gitna ng mga ginagawang hakbang ng gobyerno kagaya ng 20 pesos kada kilo na rice for all at 20 bigas meron na. Bumawi ang piso kontra dolyar ng Amerika sa ika-4 na araw ng foreign exchange ngayong linggo. Batay sa monitoring ng Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsara ang palitan sa 59.3210 pesos kada isang dolyar ng Amerika ngayong araw. Mas malakas ito ng 15 centavos kumpara sa palitan kahapon na 59.4770 pesos bawat isang US dollar. Sa iba pang currencies na ginagamit ang ating overseas Filipino workers, ang San Japanese yen ay nagkakahalaga ng 37 centavos, habang 4 centavos ang halaga ng kada Korean won. Ang Hong Kong dollar ay nagkakahalaga ng 7.6080 pesos. Ang Singapore dollar ay 46.1966 pesos.
15.8194 pesos naman ang palit sa isang riyal ng Saudi Arabia at 16.1514 pesos sa kada isang dirham ng United Arab Emirates. Susunod, US President Donald Trump, bakit kaya gustong sakupin ang Greenland? Japan muling binuksan ang kanilang nuclear reactor. At Donald Trump formal lang pinirmahan ang Board of Peace Charter. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. We are sitting down with Perry Ferrer, newly elected president of the Philippine Chamber of Commerce and Industry, for an exclusive chat on 2026 Business Outlook. Find out what the next 12 months mean for Philippine enterprises, from investment trends and economic growth forecasts to the reforms needed. Dapat bumalik sa Filipino itong budget. Dapat maramdaman nila na meron reform ang ginagawa. We see it in different countries. We see the two sides of the coin when it comes to ease of doing business and ease of operating a business in the countries. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Patuloy na iginigiit ni United States President Donald Trump na kailangan ng Estados Unidos ang Greenland. Mariin pa niyang pahayag, kritikal ito sa pambansang seguridad ng US at ng mundo. Ano-ano at hanggang saan hahantong ang mga hakbang ng Estados Unidos para mapasa kamay nito ang Greenland. At kung mangyari nga ito, anong maaaring maging epekto nito sa alyansang militar, mga kaanib nitong bansa at sa pandaigdigang kaayusan? Yan ang mga katanungan ng buong mundo ukol sa mga aksyon, motibo at reaksyon ng mga world leaders sa pasya ni President Trump. We don't take Greenland, Russia or China will, and I'm not letting that happen. We're talking about acquiring, not leasing, not having it short term. We're talking about acquiring. And if we don't do it, Russia or China will, and that's not going to happen when I'm president. I put a lot of soldiers there right now if I want, but you need more than that. You need ownership. Ang Greenland ay kabilang sa Arctic Territory na nasa ilalim ng Kingdom of Denmark at kabilang sa NATO Alliance o yan pong North Atlantic Treaty Organization. Ayon sa ideya ni Trump, ang pagsakop rito ay hindi lamang usapin sa pagbili ng lupa o pagpapalawak ng teritoryo. Marahil ay nakaugat ito sa mga alalahanin sa pambansang seguridad, lumalalang geopolitical competition sa Arctic at access sa mahahalagang likas na yaman gaya ng langis. Sa parehong tono ay ine-endorso naman ng kanyang mga kapartido ang ideya, katulad ng pag-endorso nila sa pag-atake ng Estados Unidos sa Venezuela. Ika nga, let them eat cake. Matatagpuan ang Greenland sa pinakamaikling ruta sa pagitan ng Europa at ng North America na mahalaga sa US Ballistic Missile Early Warning System. Dito rin dumaraan ang tinatawag na GIUK Gap, ang sea and air passage sa pagitan ng Greenland, Iceland at United Kingdom na kritikal sa pagmomonitor sa naval at submarine activity. Sa kabila nito ay pinapakita ang datos ng shipping na karamihan ng Chinese vessels sa Arctic ay nasa Pacific Arctic at Northern Sea route malapit sa Russia.
habang karamihan naman ng Russian shipping ay nakatutok sa kanilang sariling baybayin. Gayunpaman, kinikilala ng mga analysts na ang mga submarines ng Russia ay madalas dumaraan sa pagitan ng Greenland, Iceland at United Kingdom. Ayon kay Trump, kailangan ng US ang Greenland upang protektahan ang tinatawag niyang free world. Iginiit din niya, labas sa kapasidad ng Denmark ang ganitong antas ng depensa. People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. That's for the free world. I'm talking about protecting the free world. Sa kasalukuyan, may permanenteng presensya ang US sa Greenland sa pamamagitan ng P2 Fixed Space Base sa hilagang kanluran ng isla. Ang 1951 US-Denmark Agreement ay nagbibigay ng karapatan sa Estados Unidos na magtayo ng mga base sa Greenland basta't may abiso sa Denmark at Greenland. Ayon sa mga eksperto, matagal nang pinapayagan ng Denmark ang ganitong kalakaran dahil wala itong kakayang ipagtanggol ang Greenland at dahil na rin sa US security guarantees sa ilalim ng NATO. Karamihan sa 57,000 Greenlanders ay sumusuporta sa kasarinlan ng Greenland, ngunit may agam-agam ang ilan dahil sa pangambang maapektuhan ito ang ekonomiya ng isla. Kung pananatilihin ang kasarinlan, maaari itong pumili ng free association sa Estados Unidos kung saan papalitan ang Danish subsidies ng tulong at proteksyon mula sa US kapalit ng pagkakaloob rito ng karapatang militar. Ating pakinggan ang mga panayam sa mga lider mula sa Arctic region ukol sa ambisyon ni Trump na sakupin ang Greenland. Matindi ang pagtutol ng Denmark at Greenland sa ideya ng pagbili o annexation ng isla. Ayon sa joint statement ni Danish Prime Minister Mette Frederiksen at Greenlandic Prime Minister Jens Frederik Nielsen, Greenland belongs to Greenlanders. You cannot annex another country, not even with an argument about international security. First of all, I think it's very important to say that Greenland will never be part of America. Of course, we want respect. We want a strong partnership. We want to trade. We want a strong partnership on national security, of course. But we want it in mutual respect. We will never be for sale, and we will never be Americans. For det første, så mener jeg, at man skal tage den amerikanske præsident alvorligt, når han siger, at han ønsker Grønland. Men jeg vil også gøre klart, at hvis USA vælger at angribe et andet NATO-land militært, så hører alting op, altså inklusiv vores. Iginiit din ni Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen na ang integridad at soberanya ng Kingdom of Denmark ay hindi maaaring kwestiyonin ni numan. Binigyan diin niya na hanggat umiiral ang kaharian na binubuo ng Denmark, Faroe Islands at Greenland, hindi tatanggapin ng pamahalaan ng anumang hakbang na humahamon sa kanilang soberanya. Anya ay kinagulat ng Copenhagen ang biglaang paglitaw ng isang espesyal na kinatawan ng Pangulo ng Estados Unidos na ayon sa sariling pahayag nito may mandatong kunin ang Greenland. Isang hakbang na tinawag ni Rasmussen na sukdulang hindi katanggap-tanggap. Ayon naman sa senior researcher ng Danish Institute for International Studies na si Mikkel Runge-Olesen, posibleng dahilan kung bakit interesado si Trump sa Greenland ay ang yamang mineral ng isla, lalo na ang rare earth minerals. Anya, bagaman sagana ang Greenland sa likas na yaman, napakamahal at komplikadong proseso ang resource extraction dahil sa lokasyon, klima at kakulangan sa infrastruktura. There are other possible reasons for why Donald Trump may want Greenland. Minerals has also been mentioned, especially rare earth minerals. So that means that even though that there are a lot of resources there are a lot of resources to be had, it may not be profitable to ever extract a large quantity of those resources. In practice, this has meant that the Greenlandic government has been very willing to try to bring in American companies to conduct searches and extraction of these resources. But as of yet, it has been met with fairly limited results. Noong 1910, iminungkahi ng dating US Ambassador sa Denmark na si Maurice Francis Egan na ipagpalit ng US sa Denmark ang isla ng Mindanao na noon ay teritoryo ng Estados Unidos kapalit ng Greenland at ng Danish West Indies. Isusuko naman ng Denmark ang Mindanao sa Germany. Ito ay para lumakas ang impluensya ng US sa Arctic region habang nababantayan nito ang seguridad sa Southeast Asia.
Pagsapit ng 1946 sa ilalim ng pamumuno ni former U.S. President Harry Truman, ginawa ng U.S. ang kauna-unahang formal na alok na bilhin ang Greenland. Muling iminungkahi ng State Department na alokin ang Denmark ng $100 milyong na halaga ng ginto dahil sa umano'y strategic advantage ng isla bilang base sa Arctic sakaling magkaroon ng pag-atake. Tinanggihan ito ng Denmark, subalit pinayagan ng Estados Unidos na magtayo at magpatakbo ng mga base militar sa Greenland. Isang lihim na panukala na nailantad lamang noong 1991 matapos ma-declassify ang mga dokumento. Itinuring ng mga U.S. officials ang Greenland bilang kritikal sa pambansang seguridad sa gitna ng pagsisimula ng Cold War taong 1947. Hanggang saan handang umabot ang Estados Unidos para makuha ang Greenland o ang Iceland? Ito nga ba ay usapin lamang sa seguridad o may mas malalim na ideolohikal na dahilan? Refleksyon kaya ito ng paniniwala ni Trump na dapat kontrolado ng US ang mga teritoryong malapit rito upang hadlangan ang mga kalaban? O isa itong diplomansya na may posibilidad na gamiting economic pressure? But they got to get that war stopped because too many people are dying, needlessly dying. Too many souls are being lost. It's the only reason I'm interested in doing it. But in doing it, I'm helping Europe, I'm helping NATO, and I've until the last few days when I told them about Iceland, they loved me. I don't know that they'd be there for us. They're not there for us on Iceland, that I can tell you. I mean, our stock market took the first dip yesterday because of Iceland. So Iceland's already cost us a lot of money. But that dip is peanuts compared to what it's gone up. Bilang tugon, iisang pananaw ng 8 European countries mula sa Denmark, Finland, France, Germany, the Netherlands, Norway, Sweden hanggang United Kingdom, isinusulong nilang palakasin ang Arctic security sa ngalan ng transatlantic interest. Binigyang linaw ng mga lider ng mga nasabing bansa ng Danish-led military exercise na Arctic Endurance na isinagawa kasama ang mga magkakaalyado ay bahagi ng obligasyong ito at hindi banta kanino man. Pagtitibayin din nila ang kanilang full solidarity para sa Kingdom of Denmark at sa mga mamamayan ng Greenland at sinabing handa silang makipag-ugnayan sa pamamagitan ng dialogo na malinaw na nakabatay sa mga prinsipyo ng soberanya at integridad sa teritoryo. Pakinggan natin ito. Es ist vollkommen klar, über das Schicksal Grönlands entscheiden die Grönländerinnen und Grönländer und das Königreich Dänemark, zu dessen Hoheitsgebiet Grönland gehört. The future of Greenland is a decision for Greenland and for Denmark exclusively. It's their decision. Any decision about the future status of Greenland belongs to the people of Greenland and the Kingdom of Denmark alone. That right is fundamental and we support it. Ist ja völlig klar, Grönland ist ein autonom verwaltetes Gebiet, das zu Dänemark gehört. Grenzen dürfen nicht mit Gewalt verschoben werden. Gebiete dürfen nicht zwangsweise annektiert werden. Som jeg sagde forleden, Grønland vil ikke ejes af USA. Grønland vil ikke styres og kontrolleres af USA. Grønland vil ikke være en del af USA. Vi vælger det Grønland, vi kender i dag, som en del af kongeriget Danmark. But above all, Greenland is home to a free and sovereign people. It is a nation with its sovereignty and its right to territorial integrity. And the future of Greenland is only for the Greenlanders to decide. Und zu Grönland kann ich nur sagen, Grönland ist genauso wie die Färöer Bestandteil des dänischen Königreiches. Und da Dänemark der NATO angehört, wird auch Grönland prinzipiell von der NATO zu verteidigen sein. Und wenn es dort weitere Erfordernisse gibt, die Verteidigungsanstrengungen bezüglich Grönlands zu verstärken, dann werden wir das im Rahmen der Allianz miteinander zu besprechen haben. I said I will not yield on the principles and values that I uphold, this country upholds in relation to the future of Greenland.
But the relationship with the US matters, especially on defence, security and intelligence and nuclear capability, also on trade and prosperity. Malinaw ang sigaw ng mga Greenlanders. Nais nilang magpasya para sa kanilang sariling kinabukasan. Malaya mula sa external pressures at batay sa kanilang karapatan sa self-determination. Para sa kanila, ang Greenland ay hindi isang strategic asset na maaaring ipagpalit o kaya'y bilhin. Para sa kanila, isa itong tahanan, isang kultura at isang lupang nais nilang paunlarin ayon sa sarili nilang interes, prioridad at sa tamang panahon habang pinangangalagaan ang kanilang soberanya at pagkakakilanlan. Samantala, sa pagharap ni US President Donald Trump sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland, kaagad nitong tinalakay ang issue ukol sa Greenland, Venezuela at Ukraine. Rose Papa Angeles para sa report. Maling direksyon ang tinutungo. Ganyan inilarawan ni Pangulong Donald Trump ang Europa sa talumpati niya sa World Economic Forum na isinagawa sa Switzerland. Matapos ipagmalaki ng Pangulo ang mga nagawa niya sa loob ng isang taon, kabilang ang anyay pagbuti ng ekonomiya, pagpuksa sa inflation at pagsasara ng border. Tiniligsa niya ang Europa at sinabing may mga lugar dito na hindi na makilala. They're not recognizable and we can argue about it, but there's no argument. Friends come back from different places. I don't want to insult anybody and say I don't recognize it. And that's not in a positive way. That's in a very negative way. And I love Europe and I want to see Europe go good, but it's not heading in the right direction. Anya, sinakta ng mga polisiya sa green energy at mass migration ang Europe. Isa sa pinakaabangang paksa sa talumpati ng Pangulo ang pahayag niya tungkol sa kontrobersyal na planong pagsakop sa Greenland. Tiniyak ni Trump na hindi siya gagamit ng puwersa para makontrol ang teritoryo. Gayunman, sinabi niyang walang ibang bansa ang kayang magtanggol sa nasabing isla. I don't have to use force. I don't want to use force. I won't use force. All the United States is asking for is a place called Greenland, where we already had it as a trustee, but respectfully returned it back to Denmark not long ago after we defeated the Germans, the Japanese, the Italians, and others in World War II. We gave it back to them. Sinabi niyang maliit na pabor ang hinihingi ng US at ang pagbili sa Greenland ay hindi banta sa alyansa ng NATO, kabilang ang Denmark at US. Matatanda ang nagbabala ang mga leader ng NATO na makapipinsala sa alyansa ang estratehiya ni Trump tungkol sa Greenland. Kaugnay nito, nagalok na ang Denmark at Greenland ng iba't ibang paraan para sa mas malakas na presensya ng US sa teritoryo na may 57,000 katao. Mga paraang hindi kailangang ariin ng US ang pinakamalaking isla sa mundo. Pinasadaan din ng Pangulo ang laban ng Russia at Ukraine. Anya kapwa niya pinakikitunguhan sina Russian President Vladimir Putin at Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sinabi niyang hinimok niya ang dalawang leader na tapusin na ang labanan dahil sa dugong dumadanak at mga buhay na nasasawi. Tinulugsa ni Trump ang suporta ng US sa NATO na sa kabila ng trilyon-trilyong dolyar na ibinibigay nito sa alyansa, kakauntian niya ang ginanti ng samahan sa Washington. It's always a one-way street. Now they want us to help them with Ukraine. And we say, we're going to. I'm really helping, not even them. I want to see, last week, if you saw, it was 10,000 soldiers, but last month it was 31,000 soldiers died. 31,000. That's this room times, the number of people in this room times 30. Think of it. 30,000 soldiers died in 1 month. The month before it was 27,000. The month before that it was 28,000. The month before that it was 25,000. It's a bloodbath over there. And that's what I want to stop. It doesn't help the United States, but these are souls. These are young people. Tungkol naman sa Venezuela, ilang linggo matapos lusubin ng US ang kabisera nito at takpin si Pangulong Nicolas Maduro, ginarantiya ni Trump ang prosperidad na lalasapin anya ng nasabing bansa. Ngayong US na ang nagpapatakbo rito. But Venezuela is going to make more money in the next 6 months than they've made in the last 20 years. Every major oil company is coming in with us. It's amazing. It's a beautiful thing to see. The leadership of the country has been very good. We're
They've been very, very smart. Gayunman, hindi maiwasang mapansin na sa talumpati ni Trump, ilang beses niyang binikas ang bansang Iceland. Pero ang tinutukoy niya batay sa konteksto ng mensahe ay ang Greenland. Tila nalito ang Pangulo nang banggitin niya ang Iceland imbis na Greenland, habang tinatalakay ang tungkol sa alyansa ng NATO at pagbagsak ng market kamakailan. I don't know that they'd be there for us. They're not there for us on Iceland, that I can tell you. I mean, our stock market took the first dip yesterday because of Iceland. So Iceland's already cost us a lot of money. But that dip is peanuts compared to what it's gone up. Inaasahang tatabunan ni Trump ang agenda ng forum kung saan bubusisiin ng global elites ang lagay ng ekonomiya at politika sa mundo. Rose Papayangeles para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi ni President Donald Trump na tanging Estados Unidos lamang ang may kakayahang protektahan ng Greenland. Ang talumpating ito ni Trump ay binatikos tuloy ng maraming leader na dumalo sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Subalit, may ilan namang sumuporta sa ideya ni Trump na bantayan ang seguridad ng Arctic region. Si Terlin Cunanan para sa mga detalye. Iginiit ni Pangulong Donald Trump ng US na walang mali sa kagustuhan niyang sakupin ang Greenland na teritoryo ng Denmark. It's the United States alone that can protect this giant mass of land, this giant piece of ice, develop it and improve it and make it so that it's good for Europe and safe for Europe and good for us. And that's the reason I'm seeking immediate negotiations to once again discuss the acquisition of Greenland by the United States, just as we have acquired many other territories throughout our history, as many of the European nations have. They've acquired. There's nothing wrong with it. Sa kabila ng mahigpit na kagustuhan ni Trump na maangkin ang Greenland, sinabi niyang hindi siya gagamit ng puwersa para maisagawa ito. Gayunman, sinabi niyang kung tatanggi sa alok ng US, hindi ito malilimutan. So we want a piece of ice for world protection, and they won't give it. We've never asked for anything else, and we could have kept that piece of land, and we didn't. So they have a choice. You can say yes, and we will be very appreciative, or you can say no, and we will remember. Bilang tugon, umayon si NATO Secretary General Mark Rutte sa pag-aalala ni Trump tungkol sa seguridad ng Artiko. We need to defend the Arctic. We know that these sea lanes are opening up. We know that China and Russia are increasingly active in the Arctic. There are 8 countries bordering on the Arctic. 7 are a member of NATO. That's Finland and Sweden and Norway and Denmark, Iceland, Canada and the US. And there's only one country bordering on the Arctic outside NATO, and that's Russia. Nanawagan si Rutte para sa maingat na diplomasya. Tinawag namang mali ni EU Commission President Ursula von der Leyen ang bantang taripa ng US para pilit na mabili lang ang Greenland. Greenland is not just a territory in a key region of the world map and a land rich in critical raw materials, a strategic outpost on emerging global sea routes. It's all of these things. But above all, Greenland is home to a free and sovereign people. It is a nation with its sovereignty and its right to territorial integrity, and the future of Greenland is only for the Greenlanders to decide. Ganito rin ang opinyon ni British Prime Minister Keir Starmer na nagsabing ang kinabukasan ng Denmark at ng teritoryo nito ay kanila lamang. And the future of Greenland is a binary issue that is splitting the world at the moment with material consequences. I've been clear and consistent in my position on the future of Greenland. The future is for Greenland and the Kingdom of Denmark alone. Tuligsa ni Starmer, hindi nakikinig si Trump, pero binigyang diin niya ang kahalagahan ng magandang pakikipagrelasyon sa US. He clearly isn't listening. I said I will not yield on the principles and values that I uphold, this country upholds in relation to the future of Greenland. But the relationship with the US matters, especially on defence, security and intelligence and nuclear capability, also on trade and prosperity. At para sa mga direktang naaapektuhan ng mainit na isyong ito, ang Greenlanders,
naginhawaan kahit papaano sa pahayag ni Trump na hindi po puwersahin ang pag-okupa sa lupain. I would say a lot, actually. It feels like a huge relief in many ways because, of course, I and many other Greenlandic people have been super worried about what might happen because there have been talks about using force. So it makes me super relieved. But again, you never know with Donald Trump. Gayunman, hindi maiaalis na mangamba pa rin sila sa mga pwedeng mangyari sa darating na mga araw. Well, for me, it doesn't feel like everything is over just because a statement like that is out. So I still feel like everything can happen. So it's only up to time. Time will tell what happens. Very thrilled to hear that. First of all, because he has been saying a lot of stuff about taking Greenland with force, like he'll do it the hard way, which is so scary to hear. And I'm just thrilled that he has now announced that, but I'm also keeping my hopes down and still hoping for the best and preparing for the worst, because sometimes he can be saying a lot of stuff. Marami ang naniniwala na panahon lang ang makakapagsabi kung ano ang kahihinatnan ng pinakamalaking isla sa buong mundo. Mananatili ba ito sa poder ng Denmark o maaagaw ng US? Teralyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagkita sina US President Donald Trump at Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa sidelines ng World Economic Forum o WEF. Pumunta sa Davos, Switzerland si President Zelensky upang dumalo sa pang-apat na araw ng WEF Summit. Kaagad siyang nakipagdialogo kay President Trump ukol sa kalagayan ng Ukraine matapos ang sunod-sunod na pag-atake ng Russia sa Kyiv. Ang mga pag-uusap na ito ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng Estados Unidos at mga kaalyado nito upang tapusin na ang digmaan at maiwasan ang patuloy na pag-atake sa kanilang rehiyon. Kasabay nito, nagtungo ng Moscow si US Envoy Steve Witkoff kasama si Jared Kushner upang makipagpulong kay Russian President Vladimir Putin upang talakayin ang Russia-Ukraine war. Kinumpirma ng Tokyo Electric Power na kanilang muling binuksan ang isang nuclear reactor sa Kashiwazaki, Kariwa Nuclear Power Plant, ang pinakamalaking nuclear power station sa mundo. Ayon sa kumpanya, online na ang reactor number 6 nito na kayang mag-generate ng 1.36 gigawatt ng kuryente. Mula rito, 15 sa 30 reactors na ang gumagana sa Japan mula nang nangyari ang meltdown sa Fukushima Daiichi Reactor noong 2011. Nadaragdagan na po ang mga bansang sumasari sa Board of Peace, isang inisyatibong binuo at pamumunuan ni US President Donald Trump. Gayunpaman, may mga bansang tumatanggi sa imbitasyon ni Trump. Anakwi para sa balitang yan. Saudi Arabia, Turkey, Egypt, Jordan, Indonesia, Pakistan at Qatar. Ilan lamang ito sa mga bansang tumugon sa imbitasyon ni US President Donald Trump na sumali sa Board of Peace. Ayon sa pahayag ng Saudi Foreign Ministry, bawat bansa ay lalagda ng accession documents batay sa legal procedures ng pagsali. Dose-dose ng bansa ang inalok ni Trump na sumali sa nasabing inisyatibo na layon aniyang solusyonan ng mga problema ng mundo. Gayunman, maraming diplomats ang nagsasabing makapipinsala ito sa gampanin ng United Nations. Ayon kay Trump Special Envoy Steve Witkoff, umabot na sa 25 bansa ang sumang-ayong sumali sa samahan. Tulad ng mga kaalyado ng US sa gitnang silangan, Israel, United Arab Emirates, Bahrain at Egypt. Kabilang na rin ang ilang NATO members tulad ng Turkey at Hungary na may malapit na relasyon kay Trump bilang mga nationalist leaders. Idagdag pa ang mga bansang Armenia, Azerbaijan na kamakailan ay pumasok sa isang peace agreement sa White House. Pati na si Belarusian President Alexander Lukashenko na matagal nang inuusig ng kanluran dahil sa masamang human rights record at pagsuporta sa giyera ng Russia-Ukraine ay umuo na rin sa imbitasyon.
Samantala, hindi pa tumutugon ng Russia at China kung sasali ba o hindi sa bagong alyansa. Kapwa malalakas na taga-suporta ng United Nations ang Moscow at Beijing. Kamakailan, binaliwala ni Trump ang mga pag-aalala na ipapalit sa UN ang kanyang Board of Peace. Aniya, naniniwala siya na dapat magpatuloy ang UN dahil sa malaking potensyal nito. Kasama sina Witkoff, dating British Prime Minister Tony Blair at manugang ni Trump na si Jared Kushner sa magiging miyembro ng Founding Executive Board ng nasabing inisyatibo. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Posible umanong magpadala ang Russia ng $1 bilyong mula sa mga frozen Russian assets sa Estados Unidos para sa Board of Peace ni US President Donald Trump. Yan ay ayon mismo kay Russian President Vladimir Putin. Если сравнить это со стоимостью приобретения Соединенными Штатами Аляски, то цена за Гренландию была бы где-то там 200-250 миллионов долларов. Если сравнивать с тогдашними ценами на золото, эта цифра была бы больше, наверное, к миллиарду. Но я думаю, что Соединенные Штаты потянут и эту цифру. А главное, что у Дании и Соединенных Штатов тоже есть свой опыт на этот счет. По-моему, в 1917 году Дания уже продала, а Соединенные Штаты купили Виргинские острова. Так что такой опыт тоже существует. Ani Putin, ang matitirang pondo sa frozen assets ng Russia ay maaari ring gamitin para sa pagtatayo ng mga teritoryong nasira ng digmaan. Nagpasalamat din ang Russian leader sa paanyaya ni US President Donald Trump na isali siya sa lupon, pati na rin ang kanyang mga hakbang tungo sa pagkamit ng kapayapaan sa Ukraine. Tiniyak din ni Putin na masusing pag-aaralan ng Moscow ang kanilang pagsali sa Board of Peace ni Trump. Umabot na sa 235 Venezuelans ang dineport ng Estados Unidos. Bunso dito ng tuloy-tuloy na immigration crackdown ng Trump administration. Si Yolanda Aspiras para sa balita. Sakay ng eroplano mula US, lumapag ang 235 Venezuelan deportees sa Simon Bolivar International Airport. Ayon sa Venezuelan Interior and Justice Ministry, nagmula ang deportees sa Arizona. 219 na mga lalaki at 16 na mga babae. Sakay sila ng isang Eastern Airlines flight. Naunang dumating sa Venezuela ang isa pang grupo ng deported migrants noong Biyernes. Unang biyahe matapos dakti ng US Venezuelan President Nicolas Maduro. Higit 7 milyong Venezuelans naman ang lumikas palabas ng bansa dahil sa krisis pang-ekonomiya at panlipunan. Mga bagay na isinisi ng gobyerno ni Maduro sa US at iba pang paghihigpit ng ibang bansa. Ilang taong naging silungan ng Venezuelans na tumatakas kay Maduro ang US. Pero nang maupong muli si Pangulong Trump, marami sa kanila ang dinansagang mga kriminal. Kung kaya't napilitang maghanap ng ibang bansang pupuntahan. Yolanda Aspiras para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 2 katao patay sa car bombing ambush sa Yemen. Alex Ayala nasa Pilipinas na para maghanda sa gaganaping Women's Open. At High School Musical, ginugunita ang 20th anniversary. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral.
Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa Net25. Sa Net25. Nakaligtas po sa tiyak na kapahamakan ang isang lalaki sa India matapos maiwasan ang pagsalpok ng isang kotse sa kanyang kinatatayuan. Makikita sa kuha ng CCTV na may kinuha lamang na gamit sa likod ng isang private bus ang lalaki. Sa kanyang pagtalikod, kaagad bumangga sa bus ang isang kotse na sa kanya sana tatama. Ayon sa mga ulat, kaagad na nirespondihan ng mga tao sa paligid ng driver ng kotse na hindi naman nagtamo ng mga seryosong injuries. Wala ring anumang galos ang lalaki na nasa likod ng bus. Ilang katao ang nawawala matapos ang pagguho ng lupa sa isang campground sa paanan ng Mount Maungani sa New Zealand. Kabilang sa mga hindi pa natatagpuan ng isang batang babae, ayon sa mga otoridad, patuloy ang rescue operation ng mga emergency responders habang nananatiling delikado ang lugar dahil sa hindi matatag na lupa. Gumagamit ng search dogs at espesyal na rescue teams upang hanapin ang mga posibleng natrap sa lupa, ngunit ayon sa mga ulat, wala pang nakikitang signs of life ang mga emergency workers. Lumikas na ang lahat ng nasa campground at hinikayat na rin ang publiko na umiwas sa Mount Maungani. Isang sasakyan may dalang bomba na nakaparada sa gilid ng kalsada ang sumabog at tumama sa dalawang sasakyang ikinamatay naman ng 2 sundalo at ikinasugat ng ilan pa. Naganap ang pagsabog sa Jaawala area, hilagang lungsod ng Aden, Yemen, habang dumaraan ang convoy ni Brigadier General Hamdi Shukri, Senior Commander ng Giants Brigades. Target ng car bomb ang convoy ni Shukri, subalit nakaligtas naman ang Saudi-backed military commander sa pag-atake. Si Shukri ang nangangasiwa sa mga usaping pangseguridad at militar katuwang ang Saudi forces matapos umatras sa mga puwersang suportado ng UAE. Wala pang grupong umaako ng responsibilidad sa nasabing insidente. Nagmarcha ang daan-daang relihista sa Estados Unidos para ireklamo ang ikalawang taon sa pwesto ni Pangulong Donald Trump. Ang kilos protesta ay bahagi ng pambuong bansa na Free America Walkout. Hindi naman natinag si Trump sa pagpaparali ng iba dahil halos 2 oras niyang ibinida sa harap ng mga mamamahayag ang kanyang mga nagawa. Inireklamo rin ni Trump na kulang ang pagkilala ng ibang tao sa kanyang mga tagumpay. Thomas I. Likeness for the rest of the report. We've done more than any other administration has done by far in terms of military, in terms of ending wars, in terms of completing wars. That's U.S. President Donald Trump crowing to reporters about his achievements in the past 12 months since being sworn into office. During the rambling news conference, he showed crime mugshots, talked about immigration raids, the Nile River, the Nobel Peace Prize, and typically he complained about not getting enough credit for his record. Away from the White House, thousands of American workers and students marched through cities and university campuses across the country in opposition to his administration. These protesters in the nation's capital braved cold temperatures to express their disgust. I'm 83 years old. It's not my first demonstration, but the situation now is worse than I ever imagined could be. We have a crook, a felon in the White House, and the damage he's done in this first year is just horrendous. Others felt the same, showing no love for Trump's policies. I'm just here because I feel like the whole world needs to be protesting what's going on here. List of illegal activities goes on and on and on.
I mean, detaining people without due process, abolishing whole departments of government, threatening to take over other parts of the world. I'm repulsed. A similar scene in New York City. Hundreds of protesters marching through Midtown Manhattan, calling for the abolishment of Trump's immigration police and an end to U.S. military action abroad. Jalen Strong with the People's Forum says Trump's priorities are just plain wrong. We see that there is money again for war, but there isn't money for health care. No. But there isn't money for our housing. But rent is sky high. There's money to fund the police department, but not for child care. Karina Garcia from the Answer Coalition says people are the key to change, and she urges demonstrators to focus on collective action. We have the power not just to shut down Trump, not just to shut down Kristi Noem and these ICE agents. We have the power to shut down this whole system. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Opisyal nang sinalubong ng global sportswear brand na Nike ang isang long-term partnership kasama ang K-pop superstar na si Blackpink Lisa. Magsisilbing mahalagang hakbang ito ng Nike sa patuloy nitong paglalapit ng sports, fashion at global pop culture. Bilang pinakabagong miyembro ng Swoosh family, binahagi ni Lisa ang personal niyang koneksyon sa brand noong siya ay isang trainee pa lamang. Anya, una niyang hangarin na magkaroon ng Nike sneakers, isang simbolo ng determinasyon at pangarap na unti-unti niyang tinupad. Sa kanyang panimula bilang Nike ambassador, inihandog sa isang campaign sa Paris ang pagsusuot ni Lisa ng isang black, pink and white na Nike Air Max 95s na nagsisilbing representasyon ng street culture at self-expression. Para kay Lisa, layunin niyang gamitin ang partnership upang magbigay inspirasyon, lalo na sa mga kababaihan na yakapin ang sariling identidad, magpakatotoo sa sarili at ipahayag ang confidence sa kanilang style at movement. Gagastos ng $50 million si Bill Gates at OpenAI para sa artificial intelligence o AI technology na gagamitin sa healthcare system ng Africa. Magsisimula ang AI healthcare project sa Rwanda at tiniyak ni Gates na tutulungan nila ang mga ospital na kulang sa workforce at mga lugar na kapos sa tulong medikal. Rwanda has been a great partner for the Gates Foundation in a lot of things, and so we're thrilled that that's actually the first country that this work will go into. We'll certainly also, over time, work in Kenya, South Africa, Nigeria, and you have different systems that we have to connect into. Although not this initiative, there's obviously a lot going on in India as well, and so over the next couple of years, I would expect developing world health may even get ahead of rich world because the need is so great and the governments are embracing this and making sure that it's moving at full speed. Nakauwi na nga po ang ating Filipina phenom Alex Ayala para maganda sa kauna-unahang WTA 125 Philippine Women's Open na gaganapin sa bagong renovated na Rizal Memorial Tennis Center. Dumating si Ayala sa Manila matapos ang kanyang kampanya sa Australian Open. Sinalubong naman ang ating tennis phenom na mga opisyal ng Philippine Sports Commission and Philippine Tennis Association kasama ang mga tennis fans. Ipinahayag ni Ayala ang kanyang pananabik na makapaglaro sa harap ng home crowd at umaasang magiging inspirasyon ng torneo para sa mas maraming kabataang Pilipino. Anya, isa itong espesyal na pagkakataon, hindi lamang para magbigay inspirasyon para sa mga batang Pinay na nangangarap pumasok sa world-class tennis, kundi pati rin ang pag-host ng WTA event sa sariling bansa. Kasabay ng kanyang pagbabalik, natapos na rin ang renovations ng Rizal Memorial Tennis Center mula sa kanyang playing courts, spectator seating at iba pang pasilidad para sa isang world-class experience. Magsisimula na ang qualifying draw ng Women's Open sa January 24 hanggang 25
ngayong linggo. Abangan po natin ang mga international players and rising Philippine talents mula sa iba't ibang bansa kasabay ng pagsabak ng ating sariling tennis phenom, Alex Agila. Sumapit na sa ika-20th anniversary ang isa sa mga pinakasikat na musical film ng Disney, ang High School Musical. Pinagbibidahan ito ng ilang sikat na aktor at aktres gaya ni Vanessa Hudgens, Zac Efron, Ashley Tisdale, Lucas Gabil at Monique Coleman. At bilang bahagi ng selebrasyon, ibinahagi ng Disney ang buong pelikula ng musical sa TikTok na nahati sa 52 parts. Ipinalabas ang High School Musical noong 2006 at sinundan ito ng High School Musical 2 noong 2007 at High School Musical 3 Senior Year noong 2008. Nabuta mo ba yan? Yun nga, alam mo, yung inihintay ko, tatanong ko nga sa'yo. Medyo, actually, maliit pa yung mga kids Ako ko. din eh. Akala mo 20 years na pala siya, no? Grabe, ang bilis ng panahon. And then sina Zac Efron, di ba, sobrang bata nila. Tapos ngayon, sobrang sikat na sila. At talagang nag-delve na sa Hollywood. Nag-iba na itsura nila. Nag-iba na itsura nila. Si Zac Efron, nag-iba na talaga yung itsura. Ibang-iba. But to be fair, na-aksidente nga raw siya. Tapos nagpa-reconstruct. Sinabay niya na rin yung pagpapapogi. Oo, di ba? Pogi naman siya to begin with. Pogi naman Baka namamali ang mga viewers natin. Pero mas pogi siya. Ayan, so tignan nga na, papanoorin niyo ba ng kids yan? Oo, syempre, siguro for the sake of tradition, Pwede, kumbaga no? nakalakihan nila. So syempre, ito, hindi mo palalampas yan. Ayan, kaya kapag nag-umpisa ng kumanta-kanta si Nina, alam na po natin. Grabe. Nanood na niya yung High School Musical 20th anniversary. Ayan, magkita-kita po tayo muli bukas dahil tandaan na narito kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli, si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Lagaw Flores. Ito po ang Mata ng Agila International Trusted Connected on Point.